What's up kabalen? So another day, another vlog na naman para sa atin. At syempre maraming salamat po sa Panginoon sa pagbibigay sa atin ng panibagong pagkakataon na makapag-vlog ngayon. So this time mga kabalen, hindi na naman tayo nakamotor dahil malayo-layo ang babiyahihin natin. At kasama ko ang buong family. Ayan. So ang kasama ko dito si wife, si Joanna. And syempre si baby Jaja. Ayan. Nasa likod si baby Jaja. Ay, wala siya. Wala pala siya. Ayun. Hello, baby. Ayan, si baby Jaja. Okay. So, mga kabalen, for today's video, no, ang gagawin natin ay travel video na naman. Ang pupuntahan natin ay ang Aurelio Beach Resort sa La Union. Ayan, sa San Fernando, La Union. So napakagandang beach resort, no? We are very lucky kasi na-invite tayo para ma-witness or ma-experience ang Aurelio Beach Resort. And I'm pretty sure talagang mag-e-enjoy tayo doon dahil napakaganda ng lugar. And mamaya samahan nyo ako, i-explore natin yung buong place at mag-i-stay tayo ng overnight. Kaya talagang for sure may enjoy natin yung buong place. Okay? So samahan nyo ako mga kabalen at tayo'y mag-beach. Let's go! Alright, so ayan na mga kabalen. So we are here now at Aurelio La Union. So this is located at San Fernando, La Union. And hindi naman siya ganun kalayo from Pampanga. Siguro it took us around 2 hours and a half para makarating dito. And hindi naman masyadong pagod kasi dahil nga sa tulong ng EasyTex tsaka ng Tiplex. So ayun, medyo smooth naman ang aming biyahe kasama ang aking family. So ngayon, samahan nyo kami at ipapakita namin sa inyo ang ganda ng beach resort na ito, ang kanilang pool at syempre yung beach area. Ayan. So I'm pretty sure talagang mag-e-enjoy lalo na ang aming baby Jaja dito sa travel namin to. Okay, so wag na natin patagalin mga kabalen, samahan nyo kami at tayo'y mag-beach. Let's go! Alright kabalen, so ngayon room tour tayo, no? So papakita ko sa inyo yung room namin. So it's room B405 dito sa Aurelio La Union. Ayan, so ito na. Ayan, okay. So pasok na tayo mga kabalen. Ayun. Iyon, no? Wow, ganda. Uy, social. Ganding. Yan, no? So, ito yung kama. Nice. Ito yung ano niya, ceiling, oh. Ganda ng lighting effect. Wow. Okay, so ito naman, bandang kanan, mayroong TV at mayroong mga supplies. Ayan, mga supplies niya. Nice. Okay. So, tingnan natin yung mga banyo. So, ito yung mga CR nila. Dito muna tayo yung kanan. Okay, so shower area. Ayan. Nice. At least, hiwalay pala yung shower area sa mismong palikuran. Ito naman yung palikuran nila.
Linis, ang bango, grabe. Ayos, galing. Ito, so meron siyang closet dito. Merong lababo dito. Dito yung washing area niya. And ayan ang salamin. What's up? O, dito tayo. Parang merong closet dito. Ano ba itong dito kabila? Pintuan to. Papunta dun sa isa pang room. So, pwede siyang mag-join room. Nice. So, ngayon naman mga kabalen, tingnan natin yung terrace. So, buksan natin. Uy, ayun o. Nice. Meron parang balcony sa katambayan dito sa labas. And syempre, the view of the front of Aureo. Ayan. Nice. Nice. Okay. So that's it for the room tour mga kabalen. At syempre, mag-beach na tayo. Medyo oras na. Late na kami kasi nga nakadating. Okay, let's go! Ayos dito mga kabalen, no? Dahil ang daming mga pool, so iba't ibang mga lugar dito, maraming pool kasi sobrang laki ng lugar. Kanina galing kami dun sa beach, so talaga nag-enjoy si Jaja. At medyo gumagabi na kaya lumipat na kami dito sa kiddie pool. So ayos na ayos, enjoy na enjoy kami dito. What's up kabalen? So, day 2 na tayo dito sa ating stay dito sa Aureo, La Union. At kagabi nag-dinner kami ni Wifey dun sa Sea and Salt yata yun. At nag-gano na lang kami, nag-simple dinner na lang kami. At in-enjoy lang talaga namin yung time. And tulog na rin naman si Jaja kagabi. So, ayan no, sobrang init na. Siguro mga around 8 AM na ngayon, mataas na yung araw, medyo mainit na. So, breakfast kami, and then, syempre, swimming na naman. Okay, see you! So, we're headed to the breakfast area, no? Dito may free breakfast naman pag naka-check-in ka. And then, you'll check-in at 3 PM, and then check-out kayo ng alas 12. At, ayun, masarap naman yung mga pagkain nila, lalo na yung dinner namin kagabi. And hopefully, masarap din yung breakfast nila, no? Pero magkaibang restaurant itong pupuntahan namin ngayon. Yung kagabi, yung sa Sea and Salt. Masarap naman yung dinner namin kagabi dito, no? Pero iba yung pupuntahan natin ngayon for the breakfast. Yung free. Ito yung free breakfast, eh. So, napakaganda ng ambience, oh. Alright, kabalen. So, ito na, no? Here is where we are having our breakfast sa Coast bar and restaurant. Ayan. So dito yung free breakfast namin. At tara samahan niyo ako at tayo'y mag-almusal.
Okay, so here is our table. At napakaganda ng pwesto namin, na beachfront talaga. And here's my family. Ayan. So, ayan. So, kain na tayo. Okay, Kabalenso, ito na, nandito tayo ngayon sa mismong lobby ng Oreo Resort and Hotel. Ayan. So, as you can see, dito pa lang sa lobby, no, pagpasok mo pa lang, you'll be greeted with a very aesthetic furniture, no? So, napakaganda ng mga furniture nila dito. So, may mga waiting area sa left side, may waiting area din dito sa my right side, and ang ganda ng mga, mga chandeliers na parang handcrafted, oh. Ang gaganda, tsaka yung mga fan na mismong lobby. So, kasyang-kasya dito kahit maraming mga tao na nag-aantay while waiting for their rooms. Talagang napakaluwang ng lugar. And then as you go on dun sa other part ng lobby, marami pang mga waiting rooms doon. Or mga waiting area, I mean. So, may mga couches, may mga tables. So, talagang hindi kayo may inip, hindi kayo mangangawit dahil talagang relax na relax yung mga upuan nila. So talagang tingnan nyo naman, no? Very comfy, and ang ganda, very relaxing. So lobby pa lang to mga kabalen, na talagang marerelax na kayo. What more pag nakita nyo pa sa loob ang pool area, ang beach area, tsaka yung mga rooms. Okay? Alright, kabalen, so let us begin our resort tour here. Ayan. So let's say ito muna yung ating first area. Okay, on this area naman, syempre on my back, ito yung parang pinaka-main attraction ng area na to. Ito yung kanilang lazy river. Ayan, makikita nyo naman, talagang very smooth yung flow ng waves, no? So, pwede kayong mag-relax, sumakay sa salbabida, and then talagang mag-go with the flow lang dito sa lazy river. Meron din siya mga bridge and mga tents or mga umbrellas sa gitna. So, pag pagod ka na or nainitan ka na, pwede ka mag-chill and mag-relax. And ayan, pwede kayong umorder dito sa restaurant nila, dito sa Sea and Salt Restaurant. Ayan, so magkakatabi lang dito yan. And dito rin kami kumain kagabi ng dinner ng aking wife na si Joanna. Ayan, so napakasarap ng pagkain nila dyan. And it's still part of the first area na ginagalawan natin. On my left side naman, ito yung parang, I could say this is a private area. Kasi meron siyang sariling pool na pahaba. And then, dugtong siya ng mismong villa. Kaya paglabas mo doon sa mismong balcony niya, full na kaagad. So, right away, pwede ka na magtampisaw, pwede ka nang lumubog, or mag-swimming kaagad. Ayan, napakaganda. And hindi ko lang alam kung magkano yung presyo dyan, no? Pero I'm pretty sure, medyo mas pricey siya ng konti doon sa mga regular rooms. Ayan. Okay. And naman, doon sa dulo doon, pero same area, is yung kiddie pool naman. So, doon kami nag-enjoy ni Jaja na mag-swim. So meron siyang 2 feet na pool at kayang-kaya ni Jaja na maglakad-lakad. Kaya hindi ka masyado mag-worry na baka malunod yung mga toddlers nyo, konting antabay lang. And pwede rin kayong mag-slide dahil meron siyang mini slide doon. So enjoy na enjoy si Jaja na nag-slide kami. So kinanlong ko lang siya dahil hindi pa niya kayang mag-isa. So yun, nag-enjoy naman kami and talagang masayang-masaya siya. Okay, so let's proceed on our next location. Let's go! Okay, next up mga kabalen, so eto na ang ating second area. Ayan, so as you can see, nandito ako sa build-up letter ng I Love Oreo. And syempre, ito yung talagang picturean ng mga tao dito sa beach. So napakaganda magpa-picture dito, no? Napaka-aliwalas at napaka-presko ng tanawin. Actually, yung sand nila, ang nipis, sobrang nipis ng sand, parang powdery-like. Hindi nga lang siya talagang white sand na kagaya ng sa Boracay or sa Palawan, no? Pero ang linis. Tapos ang pino, walang masyado mga bato, walang kalat, talagang alagang-alaga itong beach na to. Nakita nyo naman kahapon, no? Talagang enjoy na enjoy sa kakatakbo si Baby Jaja. Ayan. So, on this area, let's say this is the second area, no? Ang makikita nyo naman dito sa area na to, magkakasama to actually, parang isang buong location. So, ang beach area, syempre. And then on my left side na to, ito yung Coast Restaurant kung saan
dito nyo i-claim yung inyong free breakfast kinaumagahan. And napakasarap ng buffet breakfast nila. Talagang sulit na sulit ang inyong babayaran dito. And ito naman, sa may harap ko, sa may likod, yung kanilang infinity pool. So, it's divided into two. Meron siyang adult pool and meron siyang parang maliit na jacuzzi type na pang kiddie pool. Kaya pwede nyong dalhin yung mga toddlers nyo doon or yung mga baby ninyo na hindi kayo nag-worry kasi talagang mababaw lang siya and talagang para sa mga bata. Ayan. Also, dito sa part na to, meron kayong mga makikitang mga umbrellas na pwede nyo pagtambayan kapag mainit. And talagang very relaxing, no? Very picture perfect yung mga bawat corner or bawat sulok ng Oreo Beach Resort. And also, eto, meron siyang parang small snack bar na pwede kang umorder ng drinks, mga quick snacks, pag napagod ka or nagutom ka sa kaka-swimming. Ayan, very convenient kasi nandito na lahat and talagang wow, talagang wow lang ang pwede kong sabihin dito sa place na to. And just to give you a trivia, ang Agoda.ph ay nag-rate siya ng, or based on rate, ito yung top 1. Itong Oreo Beach Resort. Ayan, top 1 siya sa Agoda Philippines. Kaya based on rates ng mga tao, ito yung top 1 recommended nila. Kaya hindi kayo mapapahiya dito, sulit na sulit ang pagpunta nyo dito sa Oreo Beach Resort. And let's go! Alright, Kabalen, so we are now down to our last area, which is itong, let's say, area number 3, no? And as you can see, talagang nakapalibot siya ng mga villa, which is napakaganda. Para siya mga barn type na merong parang konting maliit na veranda sa harap para makapagtambay kayo, gusto nyo mag-chill, magkwentuhan. Ayan, napakaganda ng area na to, no? And then meron siyang, of course, meron siyang pool sa gitna, wherein infinity pool siya. At meron din siyang parang part na pambata, which is pwede nyo dito dalhin yung mga toddlers nyo, mga babies nyo, na hindi kayo mag-worry na pwede silang malunod or whatsoever. Pero meron silang nilagay dito para at least, diba, magkakasama yung matanda and mga bata. May partition siya. Pero syempre, hindi tayo papayag na hindi ma-experience yung pool bago tayo bumalik ng room. Let's go! Alright, so that's it, Kabalen, no? So napakabitin ng overnight stay natin dito sa Oreo Beach Resort, no? Sana kaya pang i-extend. Pero syempre, may mga iba pa tayong mga activities. So kung gusto nyo talagang mag-relax at makakita ng napakagandang view, dito lang yan sa Oreo Beach Resort dito sa San Fernando, La Union. So thank you very much, Oreo Beach Resort, for having us, and thank you din sa You Travel Services for having us or for booking this for us. Ayan, maraming salamat po. Once again, this is Kabalen Motovlog saying, ride safe, stay safe, and God bless. Bye!